Yo, what is up explorers? Yo, kung nakikita nyo, ang daming libingan sa likod ko. Nandito ako ngayon sa Cementerio de Binondo. O sa ngayon, kilala na siya bilang Dalla Loma Cemetery. So yun, grabe. Di ako nakapag-intro nung pagpasok ko. Dito na ako nakapag-intro sa lab kasi nga may guard dun sa may entrance. So baka hindi ako papasukin pag nakita nila nagbo-vlog ako. Pero grabe. Grabe yung mga nadaanan ko mo sa Leo. Sobrang gaganda. Hanep. Ngayon pala ako nakapunta rito sa La Loma Cemetery. Kaya nung pagpasok ko, grabe, sobrang daming mga ganda mo sa Leo. Hindi ko pa siya naiikot parte doon. So nandito pala ako sa parte ng yung parang bilog na may mga libingan. Tapos may natagpuan ako doon na parang underground na hindi ko alam kung ano, para may mga tambakan ng buto. So yun, check natin, punta natin ngayon. So yun, kakaiba yung mga libingan dito, parang mga hugis kabaong. alam niyo yung pakiramdam ko ngayon, naghahalo. Alam niyo yung hindi naman ako natatakot, pero may kilabot na sobrang namamangha ako sa lugar kasi napakaganda dito. Napakaganda ng mga libingan. Ano? Tingnan mo yung isang yun, mamaya pupunta natin yan. Kung mahilig kayo sa mga libingan na magaganda, sigurado ito yung pinaka-perfect na lugar para sa inyo, no? Grabe. Ito yung sinasabi ko na parang underground. Kaya may mga nakalagay siya sa loob. Siguro, dyan nilalagay yung mga buto na inaalis na sa mga libingan, no? Oh, di dyan siguro nilalagay kasi di tayo makapasok kasi nakalock. Tapos yung mga design niya sa taas. Bungo. Mga design niya sa taas. May malaking cross dito. Grabe. Nagsisimula pa lang tayo mag-ikot pero grabe 'yon, nakakamangha dito sa cemetery na 'to. Ito mas ang malaking cross. So mamaya, habang nag-iikot tayo, sabihin ko sa inyo yung konting alam kong history dito sa libingan na to. Tsaka yung may mga kilalang tao na nakalibing din dito, no. So yun, isa. Meron pa ditong isang parang imbakan din ng mga buto. Ito. Si Maria naman yung nakalagay dito. Ayun, no. Nakakamangha yung nila, parang mga kabaong. Tingnan natin yung likod. Grabe yung mga musuloy dito. Alam nyo yung mga pang horror na palabas. Ito yung ito yung isa. Hindi na makita yung loob. Sobrang dilim. Tapos nandun part yung yung simbahan. Kaso bawal mag vlog dun pero susubukan natin lumapit mamaya, no. Alam ko kasi ngayon ginagawa yung ngayon nire-renovate, pinapaganda, pinipreserve. So yun. Tsaka matagal nang bawal mag-vlog talaga dyan, bawal magkuha ng picture. Hindi ko alam mamaya kung makakalapit tayo, no. So labas na tayo dito. Mag-start na tayo mag-explore sa mga grabe, sa mga magaganda mo sa layo dito. Hindi ko alam kung saan magsisimula, sobrang tayo magaganda. So sana wala namang guard, siguro wala namang guard na nag-iikot dito, no. Hindi ko alam kung pagbabawalan tayo pag nakita tayo nagbablog. Ito, wow, tingnan nyo to. May sofa. May sofa sa loob. Parang bahay na eh. Parang ginawa ng bahay. Ito yung pinaka entrance. Bukas. Ay hindi. Ay wala siyang lock. Ay hindi, nakalock pala. Sayang. Kala ko makakalusot tayo, makakapasok tayo. Makachamba kaya tayo ng musuleyo na pwede pumasok mo. Ito, Chinese Ang Chua Hong family. Chinese yung nila. Tingnan nyo. Dito medyo madamo na. Pero dito parang may hugisim, parang simbahan. Musulayo din siguro to, pero lang. Yung pagkakagawa niya mukha lang simbahan, no? O, check natin. Comment nyo nga sa baba kung anong nararamdaman nyo habang nag-iikot ako dito. Hindi naman siya nakakatakot. Lang.
medyo nakakilabot lang. Lalo na mag-isa lang ako, no. Eto. Ito na yung entrance kanina, dito ako dumaan. May tao doon. Hindi na ako pupunta dyan. So, balik tayo doon. Doon na tayo mag-explore let. Ayoko kasi makakita ko ng mga tao. Kasi baka, hindi ko alam kung pwede mag-vlog dito sa lugar na to eh. Kasi, dati, may nabasa ako na bawal mag-video. Bawal kumuha ng video dito sa loob o doon lang sa may simbahan. Siguro doon lang sa may simbahan yun yung bawal. Pero ayoko pa rin makita ako ng mga tulad ng guard kasi yun na nga, baka palabasin ako, sayang. Hindi ko pa masyado naiikot. So, mag-iingat tayo hanggat maaari, iwasan natin yung mga tao, pati mga guard. Kailangan natin makapag-ikot, makakita yung iba pang magagandang musulayo dito. So yun, samahan nyo lang ako. Ang tahimik dito. Tingnan to, may puno na wala. Hindi, patay na siya. Masasayo buong patay na siya. Patay na puno. No? Patay na puno. Wala nang mga dahon. So karamihan dito, DOM pa. Tsaka talagang lumang-luma yung pagkakadesenyo ng mga musuleyo. Tingnan mo to. Tsaka karamihan sa musuleyo dito. Art deco. Yung architecture niya. Ito kasi, itong cemetery na to, ito na yung pinaka oldest cemetery dito sa Manila. Pero yung malaking part na to, yung malaking portion nitong cemeteryo nasa Caloocan. So located siya sa Caloocan, pero may yung sa parting south niya, nakalocate na siya sa Manila. Kaya siya yung pinakalumang cemeteryo sa Manila. Silipin natin tong musulayo na to. Wow. Tingnan niyo yun. Grabe. Wow. May chandelier pa. Tingnan niyo yung musulayo niya. Ush. Grabe. So dito may part dito na parang ano, kinita. So check natin kung ano makikita natin dito. Ano ba dito? Tunnel. May tunnel. Hindi tayo Asia. Grabe to. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam pag nakikita mo yung mga ganito. Nagahalo. Alam mo yung sobrang gandang ganda ka, pero para siyang pang horror. Grabe. Grabe no. Tapos may bukas doon na libingan. Mamaya check natin yan. Dito muna tayo. Tingnan nyo to. Ito luma na rin. Tingnan nyo yung disenyo na ito. Wow. Para siyang inspired ng mga architecture sa Belgium. Kita mo yung ano. Kita mo yung mga disenyo niya patusok. Parang simbahan na may pagganon. Alam nyo yung San Sebastian na church dito sa Manila. So yun, parang ganon yung mga architecture na ito. Grabe to. Wow. Ito may lumang ano. Sa kabila pala yung daan. Saan daan yan? Laki na ito. Parang bahay na to. Oh, check natin yung entrance na ito. Mga maganda, mga malaki. Dito yung daanan, dun sa nakita nating malaking musulayo kanina. Grabe to. Hey. Ito yan. May anghel na statue. Ito yung parang ano. Ito yung ano. Classic architecture. Mamaya, check natin yan. Dito tayo. Tingnan nyo to, mukha na siyang park. Wow, grabe to. Kita nyo to. Wow. Wow. Grabe. Grabe. High ceiling. Grabe to. Napakaluma na. Tingnan nyo yung pagkaluma niya sa labas. So parang siyang parang pang horror movie. Pang horror movie. Tingnan nyo.
Tapos dumagdag pa yung mga lumot-lumot sa ano niya. Wow. Sarado. Eto na yun. Grabe. Grabe to. Grabe to. Grabe. Na. May mga lamok. So, check natin. Bukas naman yung gate niya. Tabi-tabi po. May ano. Tabi-tabi po. Wow. Hindi ko alam kung... Hindi ko alam kasi silipin ko eh. Medyo kinakabahan ako. Tabi-tabi po. Oh shit, tabi-tabi po. Sorry po. Grabe. Nakakaba. Hindi ko alam. Parang dito lang ako nakaramdam ng takot. Tabi-tabi po. Nagkaroon ako ng imahinasyon nung papalapit pala ako. Grabe. So, siguro hindi nyo maramdaman yun. Ano? Pero kung kayo mismo pumunta rito na mag-isa. Grabe. Shit. Tingnan nyo to. Nagulat ako. Akala ko tao. Akala ko may tao nakatayo doon kanina. Kaya takot ko yung sarili ko eh, no? Tingnan nyo to. Musulayo na abandoned. Abandoned ba siya o hindi lang siya nalinis? Nagbagsak na yung mga ano niya. Tingnan mo. Bagsak na yung mga bubong. Tapos tingnan nyo yung ano dito. Yung anghel. Handa sa dulo. Grabe to. May mga bukas na libingan na dito. Ito, mukhang abandon na rin siya. Nagiba-giba na. Hindi ko alam kung abandon siya o hindi lang siya nalilinis. Kasi bagsak na yung mga bubong niya. Tapos tinambakan na rin siya ng mga gamit na panlinis dito. Ano? Tingnan ito, bareto. Mga bareto. Hindi ko alam kung kaano-ano ito ni ano, ni nung artista. Milagros Bareto Dato. Hindi ko alam kung kaano-ano nila yung artista. May mga nag-aayos na dito. May mga naglilinis na. No? Kaya may mga tao-tao na. Ayun. Hanggat maaari, iwasan natin yung mga tao na nakakita sa atin kasi baka mamaya magsabi sa gag. May nag-iikot-ikot ditong parang gago. Tingnan nyo, may canyon dito. Ano? Hindi ko alam kung para saan tong canyon. Hindi ko alam kung original na dito nilagayan o dinala lang dyan para gawing design. Wala ako nakita sa article na tungkol dyan sa canyon. Hindi ko lang alam kung hindi ko lang talaga na hindi lang talaga ako napaghukay ng malalim. So, nandito ako sa ano. Tingnan nyo yung architecture na ito. Mukha siyang classical architecture na Doric order. Tingnan nyo. Meron siyang triglyphs, meron siyang metope. Tapos, tingnan nyo yung column niya. Doric order. Grabe. Wow, laki na ito. Mausoleo di Santo Entierro. Santo Entierro. Grabe. Hindi ko alam kung pwede pumasok dito. Nakalock. May ano siya, may pataas. Wow. Parang gusto ko umakit sa taas. Kasi hindi tayo makapasok. Sarado. Kasya ako dito pero... Ayaw pumasok kasi pag natakot ako, di ako agad makakalabas dyan. A few moments later.
So guys, pumasok ako sa Mosleo. So may pocket sa dito sa taas. Gusto ko lang makita kung ano meron sa taas. Ayan o. May nakausap ako doon dalawang lalaki. Sabi nila, marami daw buto dito sa taas. So yun yung gusto ko makita dito. Tara. Asan yung mga buto? Holy shit. Tulugan. Wow. Ang daming ang buto. Kita niya yung tabi-tabi po. Ang daming ang buto dito. Ayan. Wow. Ang laki na ito. Di ka alam kung ba't ang daming buto dyan. Diyan iniimbak yung mga buto na tinatanggal na. Ah, grabe to. So, yun lang. Nakita lang natin yung taas dito, no. Lalabas na tayo. Ayoko magtagal dito. Pero grabe yung taas nito. May mga statue ng anghel. Ano? Ang taas niya. So yun, labas na tayo. Yun lang. Ginagawa na siyang tulugan sa taas, no? So yun, labas na tayo. Ito sa ito na yung parang pinakamaganda. Isa sa pinakamagandang musalaya dito na luma. Tapos sa labas niya may mga libingan din. Ayun oh. DOM. Ito yung kauna-una pang mga ano bato. Gawa sa bato. So, yung kaninang napuntahan natin, yung pinag-introhan natin. Napagtanong ko kay tatay na ang tawag doon. Sabi niya, ang tawag daw doon ay Rihina. Yun daw yung kauna-unang apartment type dito sa libingan, dito sa Laloma. Ayun. Tapos mga buto pala yung nilalagay doon, kaya pala ang liliit lang ng libingan. So parang kinukuha nila yung mga matatagal na nakalibing doon, nililipat doon. Tapos yun nga, yung nakita natin na parang underground, doon nilalagay yung mga buto. Tingnan niyo to. Wow. Ang lakas maka Spanish. Spanish, naka-arc pa. Tingnan nyo, naka-arc yung ano. Tapos nasa taas. Parang siyang apartment type din siya, pero ano, matagal na. Wow. Pero may narinig ako nagwawalis dito. Wow. May Maria dito. Tingnan nyo to. Wow. Grabe, hindi ko alam kung original na mga bakal yan o nilagay na lang para tumiba yung ano. Tingnan nyo to. Wow. Yeah, grabe experience dun. medyo extreme. So dito, may titingnan tayo dito. Parang para siyang yung disenyo niya, para simbahan. Hindi ko alam kung... Pero isa tong musulayo, no? Musulayo siya. Pero yung pagkakadesign niya, para siyang simbahan. Ito yung Corinthian style. Yung architecture niya. Corinthian. Tama ba yung pagkakapronounce ko? Corinthian. Basta, lagay ko na lang subtitle yung tawag. Ayun, no? Wow, grabe. Huh.
Ganda rin ito, pero wala, parang walang entrance. Nasaan yung entrance? Ito yung entrance. Ayan. Kaso nakasarado, nakalock. Ay, hindi siya nakalock. Bukas. Musoleo to eh. Huwag na natin pasokin kasi baka magalit yung pamilya. Grabe, ang ganda oh. Napakaganda ng ano nito, musoleo nito. Kala ko siya, kala ko kanina maliit na chapel, pero may mga anghel sa taas na may hawak trumpet. Ito abandoned. Abandoned na musoleo. Totally abandoned na. Nandun yung simbahan, pero mamaya natin siya pupuntahan. Tsaka hindi ko pa sigurado kung makakapasok tayo na. O ito, meron ditong abandoned. Abandoned musoleo. Ayun o. Wala na siya. Wala na siyang libingan sa loob. Hindi ko alam kung natakpan ba o tinanggal na. Pero siguro naman tatanggalin yan. Dito may lumang musoleo din. Parang ano na. Lumang-luma na hindi na naalagaan o nalilinisan, parang ganun. Ito, wala na rin siyang ano. Oh, jeez. Abandoned na siya. Wala na yung mga buto niya, nilipat na. Wala na rin mga buto doon. May chandelier pa siya. Hey. Grabe. Kahoy din yung ceiling niya. Tumaan si Kuya Guard. So, yun. Kung pwede naman mag-vlog dito, nakita na ako ng guard. So, yun. Tuloy-tuloy na tayo sa pag-vlog. Hindi na tayo magtatago sa mga tao. Confirm na na pwede mag-vlog. Tingnan natin tong isang statue dito ng babae. Na luma. Grabe to. Oo. Tingnan nyo. Tinubig no. Tabi-tabi po. Wala na siyang nakalibing. Uy. May isda. In memoriam. Pamilya Galo Lighaugo. Hindi ko mabigkas yung apelyedo. Mahirap bigkasin. Dito may nakatira. Dito may tira dito. May mga gamit sa loob. Ano? So siguro yung mga tumitira dito, mga pinagbabantay ng mga pamilya, no? Kasi ito yung cemetery na to, hindi siya, yung cemetery na to, hindi to yung mga tinitira ng mga nag-i-squat sa labas. Katulad nung sa North Cemetery. Sa North Cemetery, parang bahay na nila yung mga libingan doon kasi tinitirahan na ng mga tao. Tsaka walang masyadong, dito kasi may pit, may guard. May tulog dito, huwag tayo maingay. Oo, tingnan mo to, Navarro. Ito yung sinasabi sa akin nila kuya, Navarro. Tingnan nyo yung musoleo niya, napakaganda. Kasi hindi tayo makapasok, nakasarado. Ayo. Yun o. Wow. But parang ang kulay naman masyado na itong ano na to. Napakaganda masyado. Napakmakulay. Ano meron dito? Wow. 2000 AD. AC Navarro. Uy. So, ginulat ako na itong aso. Punta natin yung dito na hindi natin napuntahan kanina. Hindi ko napakita sa inyo. Tingnan nyo. Eh. Wow. Kita nyo, no? May underground siya. Kaso, ang laki ng lock. Tingnan nyo yung lock. Sobrang laki. Grabe, ang ganda. Mayoralgo Santos. Ano siya, no? Art Deco. Art Deco yung ano niya, yung design. Grabe, oh, tingnan nyo. Parehong-pareho, magkabilaan. Wow. Yun lang. May hindi pa ba ako napakita sa inyo dito maganda na nadaanan ko kanina? Doon sa may bandang entrance. May maganda rin doon. Mamaya papakita ko sa inyo 'yon. Pag palabas na tayo.
last na siguro to. Isa pang last, last na papakita ko sa inyo tong park dito, maganda rin kasi. Ito nyo to, mukhang abandonado na siya. Ano? Grabe, wow. Mondragon Gonzales. Wow. Dito pwede pumasok kasi ang laki ng lock. Parang napaka ano. Mukha siyang abandonado. Pero di lang siguro na nililinis. Tapos yung disenyo niya sa taas. Pakpak, may pakpak siya sa taas. Tapos hindi ko alam kung cobra ba 'yon, ahas ba 'yon yung sa taas. Yung disenyo nito, parang Egyptian yung design nitong musalayo na to. So makikita niyo yung pakpak. May pakpak diyan, tapos may dalawang parang cobra. Hindi niyo na makita kasi naka-wide tayo, pero kukunan ko siya ng video sa cellphone ko, tapos yun, lalabas ko na lang sa screen. Makikita niyo yung ano niya. Tapos yung font niya, tamo, mukhang ano siya, Egyptian talaga. Egyptian yung ano nito. Yung pinaka-design na itong musalayo na ito. Tamo. Hindi ko alam kung anong tamang tawag sa Egyptian architecture, no? Pero, yun nga. Egyptian siya. Tapos, Art Deco din. Ano? Wow. Sayang, di man lang natin masilip yung loob. Yun lang. Siguro punta tayo sa simbahan. Palawbat na yung isang battery ko, no? Magpapalit na tayo ng battery. Ay, teka lang. May papakita pa ko sa inyo. Isa na lang. Isa na lang. Last na to. Promise. Last na to. Tingnan nyo to. Lumang-luma na rin. Araneta Bustamante. Bustamante. Kilala to. Alam ko makakilala yung Araneta Bustamante. Mukha rin siyang Egyptian, ano? Architecture. Hindi ko alam kung anong tawag sa architecture ng mga Egyptian, no? Comment nyo nga sa baba kung tama ako Egyptian architecture o naggagawa lang ako ng ng nagsasalita lang ako nagsasalita. Yan, nasisilip dito yung loob. Kasi hindi naman may malabo. So yun lang. Punta tayo sa simbahan. Papalit muna ako ng battery tapos lipat na tayo ng simbahan. No? Kita-kita tayo dun mamaya. Peace. Nandito na ako ngayon sa simbahan. Sa tapat na simbahan. So, bali dun yung arko niya. Pero wala na yung arko. Nandito yung simbahan. So, hindi ko alam kung pwede ba natin siya masilip. Kahit dito lang sa may labas. Pwede kaya. Habang walang guard, silipin natin. Wow. Hindi tayo makapasok sa loob kasi ginagawa siya ngayon, pinapaganda siya. Pero ito na yung simbahan, pinaka lumang simbahan dito sa simenteryo, no? So makikita niyo sa gilid niya may mga libingan din, you know, mga lumang libingan. Ito yung paligid na simbahan. Sayang, gustong-gusto ko makita yung gusto ko masilip yung loob na simbahan kaso bawal. Nakikita nyo yung dome niya sa taas. Doon, kaso di na makita. Ano? Kung may drone lang sana tayo. Maganda dito palipad ng drone. Tapos kita mo yung aerial view nito, simbahan na to. Ano? Ito, makikita mo dito yung ano. Makikita mo dito yung ano? Yung gilid. Mga lumang bato pa ginamit. Gusto ko masilip. Gusto ko masilip yung loob kaso hindi ko alam kung pwede o baka may makita tayong pwede mapagpaalaman, pagpaalam tayo na kahit sneak peek lang, kaunting-kaunti lang makita lang natin yung loob. So nakakatuwa kasi nire-restored nila, pinabalik nila sa dating ganda yung simbahan na to, yung, kasi historical na to eh. So yun, mas okay na binibigyan natin ng palaga yung mga historical katulad nito. Ay, dito pwede makita. Pwede kayo makasilip. Ito yung simbahan. Ate, pwede makasilip? Ano po? Pwede makasilip? Hindi po pwede pumasok. Hindi, silip lang dito sana. Diyan lang kayo, pero hindi pwede. Sige po. Salamat po.
Bandang likod na lang pala to. Wow. Grabe. Bawal po? Salamat po. Bawal talaga. Bawal mag-video. So, lipat na tayo sa ibang, ano, kung may makikita pa tayo, pero kung wala na, tapos na tayo dito. So, yun. Lipat tayo sa ibang lugar dito sa sementeryo. Baka may makita pa tayo maganda. Itong sementeryo ng Lalauma, binuksan siya noong 1884. 1884 pa to. Kaya makikita mo, napakaluma na ng mga libingan dito. So, bago to tinawag na Lalauma Cemetery, ang original na tawag dito ay Binondo. Ay, Cementerio di Binondo. Kung nagtataka kayo kung bakit Cementerio di Binondo eh nasa Caloocan siya nakalocate. Kasi noong panahon ng mga Kastila, yung itong cementerio sakop ng jurisdiction ng Santa Cruz. Kaya Cementerio di Binondo siya dati. Tapos nung panahon ng mga Espanyol, winarningan ng mga Spaniards, mga Pilipino, na kapag sumama sila sa pag-aalsa, eh, hindi sila ililibing dito sa Lalauma o sa mga Campo Santo. Tapos hindi sila bibigyan ng decenteng libing. Ito yung libing ano to. Isa to sa mga nakaligtas nung panahon ng gyera. So yun, karamihan sa mga historical site dito sa Pilipinas napinsala at nagiba nung gera, pero ito isa to sa mga nakaligtas, mga hindi masyadong nadamay o hindi talaga siya nadamay nung panahon ng gera. No. Dito na ako magtatapos ng vlog, dito ko na to tatapusin, tapos rekta na ako ngayon sa Manila, mag-iikot, maghahanap ng mga pwede nating ma-explore o iikot ko kayo sa Manila, no. Ayun. Kita-kita tayo sa next na vlog kasi part 2 na 'yon. 'Yun lang. Ito lang yung pinakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga musoleo dito sa Lalauma Cemetery. Wala nang masabi. Kita-kita tayo next time. Peace.